Magandang araw sa inyong lahat, mga kabakal, mga ka-OFW ko. Salamat at una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa buong may kapal ng ating Panginoon na siya lagi ay gumagabay sa akin at sa ating lahat. Sa ating gumagabay siya sa mga pangarap natin. Salamat sa Panginoon at nakita ko na rin po yung Canada after 2 years of waiting, mga kabakal. Nakapunta na rin po ako sa Canada. So August po kami napunta dito. Tapos ito nga, after nung August ay pagdating po namin ng August, quarantine kami kagad, 14 days quarantine. Tapos swab test mga 8 days. After 8 days ng swab test kami, at salamat sa Panginoon, negative po kami lahat sa swab test. So grabe po talaga yung blessing na binigay ng Panginoon sa amin at ating lahat. Hindi lang na ganun pa man, ay kung gusto nyo mag-apply na katulad ko, marami doon sa Manila ng agency ko. So ako din ay parang ang tagal din naghihintay nito. So umabot man ang pandemya, salamat pa rin sa company namin at sa agency na never stop po sila na nag-practice sa amin hanggang sa dumating po kami ngayon dito sa Canada. Okay kabakal, so salamat at sana ay mag-subscribe kayo po sa Bill Canada TV ko po. So ay mga vlog lang, OFW vlog, all over Canada lang po, vlog. Okay, so salamat at God bless sa ating mga. Magandang araw sa inyo, mga kabakal, mga ka-OFW. Salamat at may salamat din sa ating Panginoon na may kapal. Salamat. May panibago naman po tayong video na i-upload ngayon. Ito ay video na paano po magkuha ng SIN number dito po sa Canada. Yung SIN number ay yung Social Insurance Number. So grabe talagang lamig dito, mga kapakal. Sa Japan, August, mainit pa yan. Dito sa Canada, August natin to, sobrang lamig na. Manginginig ka na. Yung hangin parang kang tinatamaan. Oh. Japan kami dati. Kami tatlo. Yan. Mga Japan boys to dati. Alaga to ng mga Hapon dati. Mga kakoy. Mga alaga to ng mga Hapon dati. Tapos pinasay naman kami dito sa Canada para mag-inang ng mga bakal. Mga bakal, nandito po na po kami ngayon sa Service Canada. Ito po yung Service Canada ay dito pa tayo kami na kukuha ng SIN number. Ang SIN number po, mga kabakal, ay kailangan po talaga natin na mga OFW na kumuha ng SIN number. Di po tayo magtrabaho dahil kung wala po kayong nito, hindi po kayo pwede magtrabaho tulad ko. Okay, so mga Wednesday start na kami ng trabaho kasi bukas orient naman namin. So dito po yan sa Service Canada Quebec. Ito yung mga kasama ko, mga pugi, mga kabakal, say cheese muna diyan. Ayan, mga kabakal ko yan. Mga puging kabakal. So ayan,
sa Quebec. Dito po kami na sign. Yan, laki po ng Quebec. Yan, mga kabakal. Yan. Kung kaya namin, kaya rin ninyo na pumunta dito. Mag-apply lang po kayo sa comment below or just pay me. Yan. Ito hindi tinatabla ng ginawa tong kaibigan ko. Yan.